Again, my rights.
Ano ba? Ano ba? Napagkakita. Seventeen, 16.7. I can't believe me. I so many. Sky. Babalik. Magmula
Buhay ng tao, isang niyang makalis ng tagpo. Tao'y iwasan. Pagbuhay di ko makilala mukha pa.
Kaya ko.
you're mine now. Hello, good morning. Hello.
Kunci. Morning. Anak naman ang tinapako. Ganun pa rin. Umakala ka na lang puputat. Tanga. Parang buotat. Nangala. Mali ko? Ayaw mo na. Tapang ka. Tapang ka. Kasi makaluwan. Luwang. Wow. Good morning, Paring Mars. Rain. Ang tag sa niya, bakit? Paring. Damay. Ilang pang gambayana?
Ah, May sa dua, kedua. Ay, silakan ba? sino mo na? Hindi. O mana jige, ano mana jige? Oman? Ay, mana no. Kawan jige niya po. Diba? Kuha tinala ko. Akin eh. Ito kabito. Pwede ka kabitan. Gumawa ka na ba? Hindi ko yung Sabi niya ka lang yan? Hey! Kung okay. Sobra yung hango, mga ka-idol. Good morning. Araw ng pagtatayos ngayon. Laba ko. Morning. Morning.
Morning. Nagsa-tells pala ako. Magkakamit ako ng tells mga idol. Sa lababo mga idol. Yung ginagabit ko. Tiles lang mga idol.
25.1. Question